pag-ibig ay dalisay at wagas na marapat lamang ibigay sa taong makakasama mo habang buhay at magbibigay sa iyo ng magandang alaala. Noong unang panahon, ang mga pamayanan o mumunting kaharian sa ating kapuluan ay pinamumunuan ng mga datu at sultan. Sila ay iginagalang at pinagsisilbihan ng mga taong kanilang mga nasasakupan. Nakapamimili sila ng babae na pakakasalan nila. Ganito ang katayuan ni Datu Makisig. Bata pa siya at makisig. Kaya maraming dalaga na anak ng matatandang datu at sultan sa karating ng mga kaharian ang nagnanais na maging asawa niya. Ngunit walang mapili si Datu Makisig sa kanila. Minsan sa pagbibisita ni Datu Makisig sa malayong puok na nasasakop ng kanyang kaharian ay nakita niya si Dama. Siyang dalagang mahirap ngunit ubod ng ganda. Sinuyo ni Datu Makisig ang dalaga at ang mga magulang nito. Hindi nagtagal, sila ay pinagtaling puso. Naging mabuting may bahay si Dama. Gumanda ang palasyo ng munting kaharian ni Datu Makisig. Lagi na itong malinis at maayos. Nagkaroon ito ng mga palamuti. Masasarap ang pagkain niluluto ni Dama para kay Datu Makisig at sa kanyang mga nagiging panauhin. Winiwisikan niya ng pabango ang kanilang silid upang mahimbing ang tulog ng asawang Datu. Ilang taon ding maganda ang pagsasama ni Datu Makisig at ni Dama, ngunit hindi sila magkaroon ng mga anak. Ito ang naging dahilan ng pagbabago ng Datu. May mga panahong hindi na siya umuwi kung gabi at hindi na niya kinakain ang pagkain niluluto ni Dama. Madalang na din niyang kausapin ang asawa. Dinamdam ni Dama ang pagbabago ng mahal niyang asawa. Gayunman, higit niyang pinagbuti ang pagsisilbi sa asawang Datu. May mga gabi hindi siya kumakain at natutulog sa pag-aantay kay Datu Makisig. Dahil dito, humina ang katawan ni Dama hanggang sa siya ay magkasakit. Isang gabi umuwi si Datu Makisig. Gaya ng dati, nalanghap niya ang pabango sa kanilang silid. Ngunit nakarating na sa sakit si Dama. Mahal na Datu, malubha ang sakit ng mahal na Rina. Wika ng mga manggagamot na nasa tabi ng may sakit na si Dama. Naawa si Datu Makisig sa may sakit na asawa. Kinalong niya at hinagkan ng asawa at saka siya humingi ng tawad. Nagmulat ng mata si Dama, yumakap sa Datu at nangiti sa labi sinabi, "Salamat at dumating ka. Mahal kita. Ibig kong paglingkuran ka pa, ngunit kinukuha na ako ni Bathala. Paalam mahal kong Datu." Nagluksa ang munting kaharian ng Datu sa pagkamatay ng mahal nilang Reyna. Nagsisi si Datu Makisig. Ang nalulungkot na Datu ay nakakita ng isang munting halaman sa puntod ni Dama. Inalagaan niya ito ng mabuti at hinili niya kay Bathala na pamalagiing lunti ang halaman sa puntod ni Dama. Lumipas ng maraming araw, lumago ang halamang inaalagaan ni Datu Makisig. At dumating ang araw na sumulpot ang bulaklak ng halaman. Lunti ang mga bulaklak, wika ng Datu. Dininig ni Bathala ang aking pakiusap. Salamat sa bigay ninyong alaala sa akin ni Dama. Ang gabing iyon, may nalanghap na pabango ni Dama sa Datu Makisig. Hinanap niya ang pinagmumulan ng kalimuyak ng pabango sa kanyang sibid. Ngunit, wala siyang nakita sa halip na amoy ng muli niya ang mabangong halimuyak na waring nanggagaling sa halaman sa puntod ni Dama. Dali-dali niyang pinuntahan ang halaman. Natiyak ni Datu Makisig na ang mga bulaklak na lunti ang pinagmumulan ng mabangong halimuyak ng pabangon ni Dama. Magmula na noon, tuwing gabi ay laging makikita si Datu Makisig sa tabi ng halaman na sinasamyo ang halimuyak ng bulaklak na alaala ng yumaong asawa.
Hanggang isang umaga, nakita ng mga alagad ng datu na wala ng buhay si Datu Makisig na nakayakap sa tabi ng halamang lunti. Lumipas ang mga taon, dumating ang mga Kastila sa dating munting kaharian ni Datu Makisig. Napansin nila ang halamang lunti sa bawat bakuran ng tahanan. Sa pagtatanong-tanong ay nalaman nila ang magandang kwento ng halamang lunti at ang pag-iibigan nila Datu Makisig at Dama. Tinawag nilang Dama de Noche ang bulaklak na lunti dahil sa gabi ito bumabango. At magmula na noon, tinawag ng lahat na Dama de Noche ang lunting bulaklak na alaala ni Dama kay Datu Makisig. Maraming bagay ang maaring pagsisihan sa huli. Pahalagahan ang bawat sandali. Maraming salamat. Ito po si Amor, ang inyong kakwentuhan.